Shoutout. Binigyan ka agad ako ng sticker. Wala pang bike. Ibili pa lang. Yun. Bili kayo. Mabuhay ka, idol. Thank you. God bless you, pare. Ingat, ingat. Thank you. What's up mga idol? Kamusta na kayo lahat dyan? Isang panibagong araw na naman at syempre sa bagong araw na ito nais ko kayong update dahil meron tayong bagong bisikletang ibabike check. Ito nga pala tinatawag nilang Atomic Aggressor. Ito ay isang gravel bike from Atomic PH. Nga pala dito ay sa Bike 101 and update. Meron na sila tinatawag nating home credits. Kaya sa lahat ng mga gustong bumili ng folding bike, MTB road bike, ito na, may home credit na dito sa Bike 101 Enterprise. At yun lang mga idol. So ano pa hinihintay nyo? Tara na. Huwag natin patagalin ito. Tara na, bike check natin ang Atomic Aggressor in 3, 2, 1. Ayan na po, tinatawag nating Atomic Aggressor. Kitang-kita nyo naman yung paint job mga idol. Napakaganda mga idol. This is a black color with the Bianchi color sa likuran. Gradient yan from black. As you can see, from black at sa likuran, biglang Bianchi color mga idol. Napakaganda bisikleta. Again, it's a gravel bike from Atomic PH. Tingnan naman natin ang kanyang harapan mga idol. Dito natin tingnan na yun. Siyempre, kasama dito, ang tinatawag natin Atomic logo. Siyempre mga loads no? Matic, Atomic logo. At pasensya na kayo, hindi pa nakaset up tong bike. Kaya medyo maalog yung tinatawag nating drop bar mga idol. Medyo maalog-alog pa siya. So, simulan natin ngayon. Medyo naguguluhan pa tayo. Simulan natin ngayon dito sa tinatawag nating fork mga idol. Ayan Ang kanyang fork na ginagamit ay Atomic fork mga idol. Solid na rin siya mga idol. Airshock na siya mga idol. Adjustment siya dito mga loads. Gina Gian mga idol. Napakaganda bisikleta mga idol. Bago labas from Atomic PH. Tingnan natin yung kanyang ginagamit ng gulong mga idol. Unbranded yung kanyang rims mga idol. Pero dito sa tinatawag nating tires, ang gamit niya is nylon tires. Again, this one is breathable. Kung sumi-upgrade, i-upgrade mo. Nylon tires ang gamit niya mga idol. Ayan napakagandang bisikleta mga lods. Ayan grabe. Check nyo yan mga lods. Okay? Yun. Let's move on to the frame mga idol. Ayan Dito sa frame natin yan, hindi siya smooth build pero napakaganda niya mga idol. Ayan Dito yung logo ng Atomic sa ilalim. Hindi pa siya internal cabling mga lods, pero ayan, as you can see, malinis naman yung pagkakagawa niya. Ang kanyang ginagamit na tinatawag natin crankset is Pro Wheel. Pro Wheel ounce mga idol. At syempre, yan ay 2x mga idol. Ang setup nito is, bilangin natin mga idol, bilangin natin 11 teeth by 32 teeth. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan 8 speed mga idol, 11 teeth by 32 teeth, okay? Ang kanyang group set ay reflex mga idol, reflex as you can see. Reflex ang kanyang ginagamit na group set mga lods, pati din sa kanyang FD. Reflex mga lods. At syempre, sa kanyang STI, ginagamit din natin is reflex mga idol, Kitang-kita nyo naman mga idol, Reflex STI mga idol, napakaganda bisikleta from Atomic PH. Grabe na ito mga idol. Fresh na fresh pa mga lods. Ayan napakaganda. So hintayin nyo ang ating susunod na review dito sa unit na to, dahil ito ay susubukan natin dalhin kung saan man lupalop at para masubukan natin ang pagka-gravel niya mismo mga idol. By the way, ang gamit niya nga pala is stock saddle mga idol. Black, looks good. Pedals, ayan, may libreng pedal syempre. At quick back check lang mga idol. Grabe. Kitang-kita nyo, ang kanyang gamit naman na preno is Winzip mga idol. Rotor niya is 160mm rotors. Simpleng rotor lang mga idol. Pero again, this is a good setup mga idol. Kung ikaw ay naghahanap ng isang gravel bike at matagal ka nang naghahanap ng isang gravel bike, maybe you want to consider this one. It's brand new gravel bike from Atomic PH mga idol. Maybe you want to consider this one. Pasensya na kayo, medyo mainit sa kalsada at mainit ang panahon ngayon. Kaya dito tayo sa labas ng Bike 101. Ayan, check nyo yung bisikleta mga idol. Yun napakaganda nga naman talaga mga lods. Grabe. Ayan, kitang-kita nyo mga idol. Bianchi color gradient mga idol. So sa lahat ng mga nagnanais bumili ng bisikletang ito, alam nyo na ang gagawin nyo mga idol. Dahil if you are already subscribed to my channel, then that's good. But if you're not, maybe this is the time. This is the time that you want to subscribe to my channel. Dahil sa lahat ng mga nakasubscribe sa akin channel, lahat sila yung nabibigyan ng discount. If you want to purchase a bike dito sa Bike 101 or any Atomic bikes, lahat sila yung nabibigyan ng discount. So yung gagawin, syempre first, what you need to do, suot mo natin shades ko dahil sobrang init. Alright, what you need to do is to subscribe to my channel. At syempre, don't forget to hit that subscribe button.
notification bell pala mga idol. Hit that notification bell para updated ka sa lahat ng happenings dito sa aking channel. So again, lahat ng malaganasan discount, PM nyo ko, Isaiah Forcadelo Vlog on Facebook. You want a daily spot and other bikes from Atomic PH. Balitaan tayo mga idol. This is just a quick bike check. And I'd like to end this video by saying, as always, keep safe, ride safe, and God bless. And of course, never forget to share the love. Ingat ang lahat mga idol. Again, Atomic Aggressor. Tingnan natin isang malupit na video na to. Let's go! So ano pa hinihintay nyo? Again, Atomic Aggressor from Atomic PH. Ito na mga idol, ito nilabas natin Atomic Aggressor mga idol. And if you want to avail this discount mga idol, what you need to do is to subscribe to my channel at syempre get updated mga idol. At kung ikaw nag-anayos mga binibisikleta ito sa konti discount na magkakaroon ka, PM mo ko, Isaiah Forcadelo Vlog at subscribe to my channel mga idol. Nais mo magkaroon ng bisikleta ito. Thank you so much for watching. As always, keep safe, ride safe, and God bless. And of course, never forget to share